Hi guys! Welcome back again to my channel. Today, magluluto po tayo ng tinolang manok. Kaya, Filipino recipes yan guys. Kasi nandito tayo sa Philippines. Kaya ang ituturo ko sa inyo ingredients ay tinolang manok. Kaya abangan niyo po yan guys. So, isa-isahin na natin ang mga ingredients bago tayo magsimula sa procedure. So, let's go! Guys, ito na po yung mga recipe natin. So, meron po tayong chicken. So, ang pinili ko po ay chicken breast kasi malaman-laman siya. Meron din po tayong tanglad, sibuyas, garlic, ginger, syempre, papaya. Pwede namang sayote or papaya. Pero mas pinili ko ang papaya. Malunggay. So, malunggay. Meron tayong malunggay. And, tawag nito, dahon sili. So, yan na guys, yung ating mga ingredients. Yan ang ingredients natin guys. So, pero meron pa tayong mga salt and pepper for the taste. And, syempre, ang chicken nor cubes. So, hindi ko na pinakita, baka tayo ay mas beer. Yan, chicken nor cubes po ang ating pangpalasa. And oil, syempre, hindi makakalimutan yan. So, let's start na guys. Siyempre, hiwa-hiwain ko muna yung mga ingredients, Ayan na guys, ready na po ang ating mga ingredients. So, pwede na tayo magsimula sa pagluluto. Ayan, let's go guys! Mama, quiet! Simula na ako magluluto. So, ayan guys. Magsisimula na po tayo. Siyempre, una, igisahin po natin yung bawang, luya, at sibuyas. So, siyempre, lagyan muna natin ng mantika. So, ayan na guys, So, ayan, bawang, syempre ang una. Bawang. Mix lang po. I-mix nyo lang po hanggang maging brown yung bawang. Next is yung sibuyas. I-mix nyo lang po ulit hanggang maluto yung sibuyas. Then, ang galing naman. sunod po natin is yung luya. So, luya po yung last natin na ilalagay para sa ingredient ng pagigisa. Mix lang po natin yan hanggang maluto sila. Lagay na po na natin yung chicken. Then, mix na po ulit. Hanggang maluto.
luto-luto na siya, guys. Susunod na natin ilagay ang papaya. Papaya, ilagay natin, mix. Tapos takpan po natin ulit, pakuluan. Hintayin po natin na medyo lumambot-lambot yung papaya. Takpan lang po. So, yan na siya. After nyan, lalagyan po natin siya ng 1 litrong tubig or isang pitchel ng tubig. Pagkatapos, takpan nyo po siya. After nyo po lalagyan ng tubig, lagyan nyo po ng asin, bechin. So, ayan. Natin ang salt. Ajinomoto. After nyan, sushi. Mix lang po natin siya. Mix lang po yan, guys, ha. Tanglad. Tapos lagay din natin yung tanglad. Pinapakulo natin yung tubig. Pagkatapos tanglad, takpan na po natin. Yan. Tatakpan na po natin at pakuluan para lumambot yung papaya and then yung chicken. Antayin lang po natin siya. Siguro mga 15 minutes, 15 to 20 minutes magpakulo. Tapos, tikman mo na siya. Kasi yung panlasa natin yung ingredients, yung gulay, mamaya natin na natin. So, wait tayo mga 15 minutes, 10 to 15 minutes siguro para kumulo siya. Guys, nakalimutan ko palang isali yung siling green. Kasama to sa ingredients ng tinola, kaya wag natin kakalimutan na may siling green tayo, guys. Siling green. Lagay po natin yung siling green dito. Para complete ingredients na siya. Antayin lang po natin siya. Aantayin lang po natin siyang kumulo para mamaya i-mix po natin siya ulit at timplahan na siya. Bago ilagay yung yung last ingredients natin na down sili tsaka malunggay. So, let's wait na lang, guys. Pawis-pawis tayo. Ayan, I think luto na siya. Kumukulo na yata siya. Ayan natin. Ayan na siya, guys. Kumukulo na siya. Papalambutin natin, guys, yung papaya. So, lang muna natin siyang kumukulo dyan. Ang gawin natin is titikman muna natin yung sabaw kung okay na ba ang lasa niya. Pag okay na yung lasa niya, tikman muna natin.
So, okay naman siya, guys. So, antayin na lang natin pong lumambot yung papaya bago natin ilagay ang chicken cubes and then yung gulay. So, medyo slow lang natin yung fire. Tapos takpan natin para hindi umapaw yung sabaw. So, wait pa ulit tayo mga 5 minutes. Siguro 5 to 10 minutes siguro luto na. Luto natin siya. Luto na siya, guys. Luto na po ang ating tinola. Pasensya nyo na yun po yung manok. Gagalit na ito yung manok kasi niluto ko yung kanyang friend. Ayan na po ang ating tinola. So, yan. So, ilagay na po natin ang chicken cubes. So, wait lang, guys. Ilalagay na natin ang chicken cubes. Panlasa para maging yummy ang ating food. Mix lang natin siya. And then before natin ilagay yung last ingredients. Yung last ingredients natin, guys, yung malunggay tsaka yung daon sili. So, yan. So yummy. Yummy. Lagyan natin siyang mga 15 seconds. Para lang mag-mix yung chicken cubes bago natin ilagay yung last ingredients natin. Pasensya na kayo sa manok namin. Ako nakukulo-kulo siya, guys. No, nakukulo-kulo siya. I think okay na yata siya. So, ilagay na po natin ang last ingredients. Ayan, wash na po yan, hugasan ko na po yan. So, ilagay na po natin yung last. And then, mix it. Siyempre, after mo malagay yan, turn off the light. Light the fire pala, sorry. Turn off the fire. So, inilang po natin siya mga 10 to 15 seconds bago natin siya tanggalin sa kalan, bago natin siya i-serve. So, ayan na siya. 10 to 15 seconds, guys, or 1 minute bago natin siya i-serve. Siyempre, mas masarap i-serve siya kung mainit. So, kailangan mainit pa siya bago mo siya i-serve, diba? Para masarap. Yan yung higop-higop ka ng sabaw. Ayan na, guys, ready na po ang ating tinola. Nakikita nyo. Yan ang aking tinola. Filipino style tinola. Masabaw-sabaw. Masabaw-sabaw siya, guys. Diba? So, let's get to eat na, guys. Thank you so much. Yan.